Ay, dadag Longgo, ari kami subong sa Gimaras. Yes, with Mamigo. Mulog sa ko. Ano purpose mo dito? Mga sadya ka makaon sa manggan dito sa Gimaras. Seven in the evening. So, ano kami subong sa Gimaras para lang sa Miss Universe with maraming salamat po once again po sa pag-amin. Day 2, 2, 2. Yo! 11:26. Kung hapon. So, para mangita sa Kalan Andres sa Gimaras. With my mega mahulog cellphone ko. Yeah! Rock and roll! Pakitaw naman si Cardo. Nagsialyan na. Hindi ka mo makato. Sigurado ka mong takbo
ni Dalanta. Anong ginatawag sila eh? Talon. Amunin siya ginatawag na talon. Ano ang balbo sa talon? Season fire. Muna ang nagkakatabok subong sa kainit. Buhay na sa tubig. Practice na hiking kali subong. Yo mga Ilonggo. Mungkin natin yung kinabuhi na doon sa Malamalagid daw no. Malamalagid. Pero isa na muna nga ito yung kinabuhi mga Ilonggo. Padayong niya punta sa pag lupad. Bisan way pakpak. Nayara na subong si Jet Li Paras. Another time, ulo mo na, Nick! Ulo! Ulo! Oh! One, two, three! Isa kang tugay na malakas! Ngapagat, Meg? Linuwayo. Welcome. Paredes. Gusto ko kung nagbabakbakan dito mula sa Provinciano Cast. Dito ko na kayo. Tingin mo! Ayun kita! Power Rangers! Ninja Force! Hindi na po. May grabs ka na may sexy. Hindi mo ang pang. Hindi mo punishment. Sa'yo ba yung Okay. No mas sprinting si mo. 100 meter dash. What? One, two, three. Next 1 minute ah. Oh, 12 seconds. 13. 14 pa lang ako. 15. 16. 17, 18, 19, 20.